What's up guys? Maligayang magbalik sa aking channel at for today's video, nice ko share sa inyo yung hard disk drive, kung ano ba yung nilalaman nito at paano siya nagpa-function at ano-ano yung mga parts na nasa loob nito. Mga basic parts na guys, no? I-share ko sa inyo mga ano-ano yung mga nandito sa loob. Then, meron pa tayong dalawang hard disk drive. Itong isa is 3.5 for desktop computer and yung isa naman is for laptop na 2.5 inch. So ayan, huwag natin patagalin guys at susubukan na natin at alamin natin kung ano mga nilalaman nito. So bago natin simulan ito guys, sana huwag nyo kalimutan i-like at subscribe yung aking channel, no? At huwag kalimutan na i-share. Then, i-click nyo na rin yung notification bell sa alim ng aking channel. At dun sa pang hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel guys, please subscribe yung channel. Ito guys, mabuksan na natin yung 3.5 inch na hard disk drive. Yung pang desktop computer. Ito yung brand nito guys, Eastern Digital, no? 320 GB lang siya. Napaka-defect niya guys kasi hindi pa nga talaga ito nang bubuksan. Guys. Pero hindi pa tayo magkumpiyansa baka may lock on sa kapala dito guys. Tama nga yung nala ko na may nakatago lagi. Charan! Ayun guys. Kung nakikita nyo na. So, basic component tayo guys ng paano nyo sa loob ng hard disk drive na ito. So, unahin natin to yung ito yung tatawag natin na guys na disk. Then, yung pinakadulo, no, na ito is yung right head o head na tinatawag. Yung pinaka-tip niya sa dulo. Then, ito naman guys ang tawag natin na suspension. Suspension niya. Then, pivot. Then, ito naman yung voice coil motor, no? VCM na tinatawag. Then, ito yung data track. Data track. Ito naman guys, yung pinaka, ano niya, is yung e-block na tinatawag. Then, yung center nito guys, ito yung tinatawag na spindle motor. Ayan. So, yun lamang guys, no, yung mga basic components ng hard disk drive na 3.5 inch. So, pwede natin i-testing ito guys. Kung nag-function po. So, stuck na kasi ito. So, subukan pa rin natin kung gagana pa siya kung i-input pa ito. Ayan guys, kung nakita nyo, umiikot pa siya. Ayan, tumutunog pa, oh. So, kung napapansin nyo, no, nagre-react, no, no, ito, yung right head niya. Yung spindle motor, umiikot din. Nakikita nyo yun naman. Pero naghinto. Ibig sabihin, ito ay palyado na. Palyado na sila. May problema na ito. Ayan, hindi na ito nag-ano na, disalign na itong pinakamikanisim niya dito. So, ayan guys, natapos tayo dito sa pinakaloob, no, ng basic component ng hard disk drive.
Then proceed tayo sa ano niya, no, sa likod sa main board. So ito naman palagyan natin ito. Ayun guys, kaya pala nung hihinto na siya, paliado na siya, no? Alos na, grounded na ito. So, ito na guys, i-ano ko sa inyo, no? Mga DC component niya, no? Sa board ng mga chips mo. Ito yun. Ito guys, natawag nito na CPU, no? Na Central Processing Unit niya. Ako na lalamin nyo, yung motherboard is may CPU. So, ang hard disk drive mayroon din siyang CPU. Ngayon ito naman guys, yung RAM na tinatawag random access memory, no? May storage din pala siya, no? Para ano, pero temporary storage. Ito yung memory niya. Then ito guys, ang tinatawag natin na motor IC, no? Motor integrated circuit. Ito yung nagko-control, no, sa spindle motor para magano siya, no, mag-ikot. Then ito naman guys ang ano niya, no, actuator contacts, no, malas na dito dumadaan yung data. Then next is ito guys, no, motor contacts nito. Ito. So ito guys, yung mga basic component niya, no. Ito lang may yung laman ng main board, no, ng disk drive. Then ito yung pinaka-contact niya dito, yung spindle motor. So ayan guys, no, ito yung masishare ko sa inyo ngayong araw, no. Yun lamang, no. Maraming salamat sa nakapanood nito at maraming salamat sa lahat ng mga suporta ninyo. At muli, no, ako ay nagiging ng inyong suporta ulit na na-like, share, subscribe yung aking channel, no? At maraming salamat ulit guys at kita-kita tayo sa susunod ko pang mga video. Bye-bye!